Tuay. Oyang. Ila kapag kali. No. Ha? Ila kapag kali. Lakang ko. Ang tabak lakang ko ra. Sa'yo naglakam na. Tidak. Ayaw kayo ng dumano. Pamalakang kipad. Ayan. Na, nainom dumana. Oo. Ay, kung saan nakakaya? He? Kaya ba? Oyang. Kaya ba? Oy. Kakak Oyang. Wag ko tolong ra kakin niya. Takatuli at tiktal. Tuh. Kamu kawin dah? Tidak, aku kawin. Mana sudah kawin itu kerap. Tidak kau pun ada. Kawin kau kawin kan? Tidak apa. Dah, yang dah. Karena kung kakat-buka, umakan ipigang ka. Tidak. Kita ko pero dito ko. Anto lang din nasi. Anto Marlene. Yan ako. Cewek. Si Papa ya. Ka inumoy boy. Hindi. Uwi. Kasi mga karosa mo sa mga karosa. Ka. Kali mo siya. Pwede ko kung lang magkapira Pamahalang kaya ko yan. Proses train na namin pamahalang. Kalpit ko dah. Macam gitu abang. Sunado beli lang ini juga pengaruh kita nakapagpapalagan. Oh, doon nandiyan yung vlogger. Kung doon vlogger ka, doon usahipin na kung makasuwas pero basta doon vlogger, kung yung sala ka-vlogger, makabuligi ka. Kaya, kung doon manggul ka, post na salon. Kung salon, susikas vlogger, da magwarag karawata. Pero kita ang ki, nagkakasama ta kay Kuya. Mencik. Okay, so para sa vlogger nga ni Anhe dinhi sa sitio Pantaron. Naglaom in taon ng among bayaw. Ako ang gagaw ang asawa, no? Salamat sa inyong pagbisita mga vloggers. Mao gina ang atong goal nga tabangan ang mga hangay tabangan. So nigsaad. So nagpaabot din ang atong igsuot. Toy, nabito kay go. Kuya. Kay go. Kaya. Sige. Soy, yan, mayroon. Pahit na rin po. Nakikasam. Tambal. Ay, sige lang. Basta do vlogger nandun eh. Sige, sugo mo kayo magtamakandan. No, Bing ha? Salamat. Uyang. No. So, alang sa vlogger nga ni Anhe din eh. Nagpaabot din tao ng akong bayaw na diri oh. Mo niyang kahimtang. Na kaysa ini kakadag kita yang wa. O di na siya makakita. Tuwi. So alang sa vlogger nga ni Anhe, palihogin taon tabangan nato. Shout out sa mga vloggers, salamat sa inyo. Dinhi sitio Pantaron. Akong bayo di na makakita. Mo ni akong partner pag panguway sa una. Karon ni kinahanglan og tabang usap. Nabing, upya ka uyang. No. Kanang may kapal. Bigay ka ng may kapal.